Agtang. Lubot. Siguro makapal mukha. Pasig nga ako, abo. Siguro akong lubot. Chili, taga Vigos, 24. Single o na-side ka? Nice sidecar. Kuyab. Sa sekreto sa relasyon. Hawad mo luto. Si hawad mo luto, ikaw o siya? Siya. Unsa may lami, ang yang niluto o siya? Siya. Kung bugdo ang pitaka, ikaw unsay bugdo sa imo? Agtang. Agtang nganong agtang man. Tidak ko magagtang. Unsay inaasay mo agtang nga ikapanghambog nimo? Pwede siya makuwalan sa adlaw. Kung bugdo ang agtang, naa ba day part nga bugdo pud sa pikas? Na. Ang isa ka bugdo, ganahan ba imong uyab diha? Ganahan jud. Pwede man yung mahikap. Kano sa niya ginahikap? Tagagabi. Unsay paminaw niya kung makahikap siya? Happy! Shout out dahil sa mga classmates na ko sa Kiblawan. Hi sa Serapion. John Ray, taga Kiblawan, Davao del Sur. Anong nabot ka diri sa Davao? Nala may ipalit regarding sa mga kuan business. Pahulay lang sa mi karon riyan. Asa mo gusto mo pahulay? Short time o sa long time? Sa long time para makahunat og kuan, relax. Unsay sekreto para ganahan ang usa ka babae? Pakaunon, lami nga pagkaon. Solid o liquid? Siyempre, ang solid. At pagkaman sa solid, liquid, para dili matukan. Kung bugdo ang pitaka, ikaw unsay bugdo sa imo? Lubot, lubot, lubot. Nga naman, unsay naasay mong lubot? Ganahan sa makeup sa kong lubot. Sa oras siya ganahan nga mag-pick up sa imong lubot. Gabi, 9. Pero nakahikap na ka sa iyang lubot. Yes. Kasi feeling nimo nga gikap imong lubot. Kawalag stress. Say mensahe nimo sa imuhang uyab. Tarong lang tag-eskwela. So, kabalo naman dyan ka na sa tuwang goal. Kabalo mapag ka nga, unsa ti ka anak. Shoutout ko sa kong family diha sa Kalinan, Davao City. Oy, nara ko diri ha, nagpaabot sa inyo. Muli na may taut-taut. Og shoutout po sa akong mga classmates sa Kiblawan, S4 Morning. Ay ma'am, anong pangalan mo? Rose, taga Cotabato po. 21 po. Anong ginagawa mo dito sa Davao? Gala lang So, po. anong year ka na? 4th year po. Anong inspirasyon mo sa buhay para makapagtapos ng pag-aaral? Parents ko po. Payag ba ang parents mo na makapag-boyfriend ka? Depende po sa rules. Sa rules. Ano bang rules ang nalalaman mo na sinabi ng magulang sa'yo? Iwasan lang po yung bawal. Para sa'yo, naniniwala ka ba na masarap ang bawal? Depende po. Depende sa bawal. Natikman mo na ba ang bawal? Hindi po. Anong bawal ang natikman mo? Inom. Nalaman ba ng parents mo na naginom ka? Wala po. Anong pakiramdam pag nakainom? Weird. So, sinong kasama mo doon? Ano ko po, barkada lang po. Na-try mo na ba nakipag-inuman na andun yung crush mo? Wala pa po. Yung pitaka makapal. Ikaw sa'yo, ano yung makapal? Siguro makapal mukha. Pwede mong ipagmalaki kung makapal yung mukha mo. Confidence po. Sa akin po kasi first time ko sumali ng pageant last year. So, kinaya ko yung best ko para matapos po yung pageant on the way po. Kumusta naman yung pageant mo? Sobrang kakakaba po, lalo na po sa question and answer kasi dyan di po ako masyado familiar sa interview. Pag may nag-invite sa'yo na sumali ka ng search, Pwede po. search and rescue team, gusto mo yun? Depende ko yan. Ano si pangalan? Mark, Compostela ko. Kumpos, kapila ka mauli sa kasimana? Twice a year lang yata o once. Mag-uli ko sa mua. Kasi sitwasyon sa kakapoy nga mag-work sa edad ng mga 22. Laban lang yapon. Kung sa'y pangandoy ni mo sa imong kinabuhi. Pon, masak successful ko nga patao po. Ang work hard lang ka. Trust with your own plans. Trust the process nga na. Sa mga plano. Bali, wala ano nimo. Focus lang ka sa imong work. Kung sa imong trabaho lang ka dra. Para wala po yung tao nga mainis yung mga. Kung bugdo ang pitaka, ikaw unsay bugdo sa imo. Pasig nga ako, abo. Kung bugdo ng imuha, paminaw nimo malipay siya. Malipay eh. Alangan kay. Lagi man nakabalo kita na nga kabalo na malipay yun na sila. Itlog rega bugdo. Lahi na nila. Hi, yun si pangalan? Cecil Olas, 26. Single o na-sidecar? Na-sidecar. Nagkuban-uban. Nay-anak wala? Naa, doggy. Kumusta ang relasyon ninyo, kauban na inyong baby ninyo? So far, so good. Unsay sikreto sa relasyon? Basta happy lang. Kung bugdo ang pitaka, ikaw, unsay bugdo sa imo? Siguro akong lubot. Mao ba na isa sa mga nagustuhan sa imong uyab karon? Maybe yes, maybe no. I don't know. Shout out lang na akong partner nga si James Gemaring na always ako per me. We're almost 10 years in relationship. Getting stronger and stronger. Kasi mensahe naman siya, ma'am. Wala lang. Basta happy me. Sama rin ko sa ingon nga happy wife, happy life. I trust him. James, unsay mensahe nimo kang Cecil? Tabtalang ko permente. Unsa nimo ka love si Cecil? I love kayo, sobra lang kayo. Unsay kaya nimo kapanghambog? Panghambog na ko siguro, pakastan siguro na ko siya siguro. Muna panghambog na ko siya po. Unsay sikreto sa relasyon para magdugay? Sinabtan nilang gid. Sinabtan. Salig lang gid siya sa kasala. Salig lang gid niya. Sabot lang gid, di tayo mag-away.
pagpaubos, isa po na magpaubos. Wala gina, sir. Tuo ba ka nang ginaingon nga happy wife, happy life? Tuwa ba na? Tuwa ba na? So, sunod ka, Perminte. Ano yun? Sa man na.